I've always admired those who just do it and they conquer their fears. They fall back down and they keep getting up and they... Nanababo Kabalan, welcome to Haçienda Pampanga. Yes, for today's vlog, kayo ba'y naghahanap ng bagong gimikan dito sa Angeles City? Ito ang pagbabalik ng Hacienda. So na-visit din natin ang Karma, guys. If you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Neither rich, but will you stay here by my side? All the good times turn into memories and the revelry goes on. Let's have a good time, night of the century. Our best days can't be done. All the good times turn into memories and the revelry goes on. Let's have a good... Dito tayo ngayon sa Karma Lounge. Yes. This is their third branch. So nag-start si Karma sa Tomas Morato. Then they had their the second one in Cavite. And then the third dito sa Angeles City. Ano ba yung available dito sa may Karma? Ano ba yung ma-enjoy nila dito? Yes, so nakita ko rin na meron silang bar. Pwede kang maglaro with friends. Meron silang mga football table. Meron din parang mga hockey. Okay. So mga chill naman, meron tayo dito DJ and meron tayong live singer every Friday, Saturday, Sunday. At the same time, sa mga mag-stay naman, available din mga food nila dito. Correct. So sa mga interested po, so actually si Karma Lounge po opens 5 p.m. up until may customer. So, sila. And then si Hacienda naman opens at 9 p.m. up until may customer. Siyempre si Hacienda naman, it's all party naman yun. So later on, titignan natin, let's see kung ano yung mga available, mga amenities nila. Yes. And siyempre, makikiparty na rin tayo. Pag-usapan na rin natin, Mark, saan ba located si Karma? So, si Karma Lounge is located dito sa may Balibago, Angeles City. Ang pinaka-landmark lang niya, sa likod siya ng Savers Mall. Yun. Napaka-accessible ng lugar na to. At the same time, nakita ko guys, napakalawak na kanilang parking. Yes. Di mo problema ang parking, the security, available yung mga bouncers. So, talagang napaka-safe ng mga sasakyan natin. At the same time, yung mga pupunta. Alright. So, ayun guys, enjoy pa kami dito. Samahan niyo pa din naman.